Turbina na kami guys. Palengke, Santo Tomas. Palengke na Santo Tomas guys. Ito mga... Salamat ka. Oh. Magaray, okay na. Pinalayas kami ng ano. Bakit ang dami niyo pong alam tungkol sa bahay? What's up mga kwaray? Panibagong araw, panibagong vlog mga kwaray. Yan, let's go. Alis na kami. Ito na kami ng Batangas. Saan ang mga gamit? Ba? TV. Walang dara. Mga kwaray. Ito dalhin natin ito. Bibigay ko kay nanay yung TV namin. Wala na yung TV ko dyan, oh. Bayad sa inutang kong 5,000. Panis ka, boy! Tara, Maramar, dali mo na to. Ano? Bitbitin mo muna to. Bitbitin mo nga muna kaya nag-ano siya. Mami! Ano ba? Dala ko. Dala ko. Yan, dala mo na yan. Dami pala kami dala. Oy, Jingjeng, pasok loob. Balo ka, ate. Pasok doon. Punta kami Amerika. Sana all. Australia kami pupunta pala. Sama ka? Gusto ko ng siopaw, Kuya Mike. Siopaw? Oo, dadalhan kita siopaw. Tara! Bibigyan lang yan eh. Oo. Lang daw, oh. Siokaw. Siopaw! Ah, siokaw. Oo, sa'yo. Bahala ka sa buhay mo. Hala. G! Where is this? A bus! Alis muna kami pare. Pre, alis muna kami. Pagaling ka ha. Mag-ano pa tayo, nagtatagay pa tayo. Ikaw muna bahala na ating ano, mansion dyan. Hoy, Jingjing, pumasok ka nga doon. Anong siupaw yung... Siupaw daw. Siupaw pala to? Wala ko siopaw. Sumay to dong. Hindi yan siupaw. Oh. Oh. Halagang 50 te. Halagang 50. Wag mong suluhin yan, bigyan mo si Ate Jai Jai ha. Bukurin mo te, pag bukurin mo kay bibigyan yan kay ate niya. Tara na Mar. Isa kami mga kwaray. Bibit-bit lang kami. Hindi mo makapag-vlog. Sumunod yan. Let's go. Peace out. Mga kwaray, gabang kami ng taxi. Ayun, mayroon na pala. Ano, kausap na ba sila? May binayaran lang kasi ako, may inulugan ako kay nanay. Kaya baka may hanapin tayo. Yun na lang naman sinali na naman ako ng inulugan. Yan, taxi. Oh, yeah. Susi pala yan eh. Extrahan ko lang to. Diyan. Oh, kunin mo na yun. Yung bag mo dito mo nilagay. Patay na. Yan, gilid. Yun sa loob na yun. Wala ka na. Oh, pasok na dito sa loob. Dito. Saan ka? Sarap daw siya. Di, pasok. Pasok na. Ay, ito pa lang. Akin na yun, Mar. Ay. Hawa ka mo yung itim. Ano ka, boss? Boss. Yan mo magbabayad niya.
Yung nasa harap. O, mag-seatbelt ka daw. Ano? Unggoy. Unggoy ka din. Wala ba na iwan? Alright. Let's go na. Nasaya namin ng taxi. Ano tayo? Intro. Parang wala lang. Excited. Tuwan-tuwa. Marlug ka. Ngayong buwan ng January. Baka naman, yung mga dyan. Baka pwede makahingi ng pamasko. Pag nag-bus kayo, masa kayo bumababa, ma'am? Doon sa kabila? Tingnan ka rito, man. Di ba tatawid pa kayo? Nahilo ka lang? Sana ko. Nahilo ka? Footbridge, Timog Avenue. Ayun. Marami guys. Ayan ng ano. Ayun, no? Wala eh. Lapit na eh. Ayan, jump. Jump, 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 jump. Ito ba ito yung Morlo? Ito ba yun? Ito! Na-jump nga! Jack Layler. Oo! Para sa pila. May pagbat mata na ay ano dito? Pantay. Sige. Yo, baba mo muna tayo. Sige, baba. Wait lang po, wait lang po. Magbababa pa kami pan ano na. Po. Oo nga, sabi lang. Magbababa lang kami. Ano na bus? Saan ko kuya? San Pablo? Pwede ba yan sa ilalim? Dito ilalim. Ito ano? Tapos yung TV sa taas kasi baka makababa. Makakabasag yan. Kuya Carla yung ano. May laman yan yan. O yung TV mo. So yung maliit na ano, pula na bagay, tali mo yung dito sa iyo. Oo na. Daming dala. Awit. Yan ba yan? Saan daw?
na to? Lapit. Pag-upload nila lang pala. Mga kawaray. Apat na biyagahe yan. Mga kawaray, nandito na kami sa bus. Again. Nap, ano to? Nap, ano to? Ano to? Marah-marah. Mama! Dito lang ba? Eh? Lahat ng tribo ng tao yung namamang magkakasama. Namanangin na ng alaman. Tatanang na sa ibang lugar. Mga Diyos ng Istika. Lahat ng Diyos ng isa. Isip na lang kanilang mamabuhay upang ituloy sa Istika. Hindi mo na ihi. Tama ihi yan, Mar. Taas? May bayad pa. Ihi muna kami ni paring Marlo. Mga koray. Ay, natatay pala si Marmo. Sirado man. Yan na lalaki. Gentleman. Dito tayo sa gentleman. Turbina na kami, guys. Magkano eh? May yung bata dyan, yung ano, butchog. Dalawa kami niyan ha, butchog. Ayun mo alam. Singilin mo pa. Ano naman? Why? Ano naman yung marmar? Nasa may turbina na kami mga koray. Humihi lang kami, 5 piso ang bayan. Wala pa. Ito na yun. Mar, bayad na. Bayad na. Huwag ka na magbayad ng 5. Ano yung sasakyan namin? Ano yun? Hoy! Wait lang siya na, sagdi lang ito. Ayot rin tayo mani-mani nilaga. Tayo. Mani-mani nilaga. Ano na yan? Ito po, sagdi. Wala ko siya. Lalabas. Daddy. Daddy. Lapit na tayo, no? No? Pero hindi pa tayo dumaan sa Tomas, yung palengke. Ha?
Sarap yan siguro dyan. Favorite ko yung Biboy Bulalo. Oh, shoutout kay B-Boy. Shoutout kay Sir Jaime Guerra. Isang kay Matthew, Willie Tuit, Sir Edo G. At sa iba pang nag-aaral sa atin. Sir Jaime, thank you so much sa lagi kang comment. At kay Sir Bruce Dumpling. Sir Dumpling, thank you po. At sa Team Kanuto at Kabunuto. Kipsi. Palengke, Santo Tomas. Ito palengke na Santo Tomas, guys. Ito mga kores, palengke Santo Tomas. Pamilihang lungsod ng Santo Tomas. Palengke. Ay, pamilingke. Tahimik kay. Anong oras pa lang mga koray? Time check is 3:04. Malapit na kami mga koray. Bumaba. Si Geng Geng. Wow, Geng Geng. Nayon po sa may bikiri. Sa bakery lang po. Alam mo. Oh. Baba. Yeah, mayroon kami diyang ano. Meron pa isa dito ya. Meron pa. Tsaka yung ano po. Yung size box. Kunin mo. Salamat ya. Oh. Magaray, okay na. Mag-geng-geng ka. Sabi Mar, nandito na kami, nakababa na kami mga kawaray. Ito pala dapat. Tatandaan ko rin pag pupunta ko rin. Yan. Ay ito, Tawiran, Pasukan, Barangay Hall, Dicker Center. Ganda ng halaman nito mga koray, yung ayos ano. Dami na. Saan ba? Dito ba? Ito na. Anong pala eh. Tangkala. Saan to? Pwede lagay. May likod ba? Ano siya ba yan? Ano siya ba? Baka kami yung man. Eh, pwede naman sa ano. Tapos doon kayo sa gilid-gilid. Oo, gilid-gilid. Ito, pagpatong mo na lang dyan. Nagtali. Baka mabugs eh. Nandiyan na sa upuan niya. Sa upuan na lang niya. Gilid-gilid na lang kami. Garay. Ano na iwan? Pakita natin yung mga kalupaan ni Marmar dito sa ano, Santa Tomas. Legit na pala Mar yung ano mo, kalupaan. Sana all ah. Iba talaga. Iba talaga pag mayaman, anak na mayaman. Rich kid yan si Marmar doon. Ano, nakakawaray. Kita mo yung mga bahay ni Marlo, pinapagawa. Di ba Mar, sa'yo yan? Ginagala mo ba yan? Gumagala ka dyan?
sila tata? Mag-aaral dito, Mar? Ha? Di saan ba yung ano nila, destino ba? Ayan? Marami kami nang gagawin yan. Aray ko. Aray ko. Isang kulay lang pala talaga yung gawa nila. Isang design. Pero maayos. Ouch. Puro pa may mga camera. Okay, pwede pala mag-extend ano? Maglagay ng extension sa harap nila para sa mga sasakyan. Bagwak na Mara. Ano na yung bagwak ah? Diyan. Isa, labas na. Dito ka na daan, hindi dyan. Ibaba mo muna yan para makatulog ka dito. Oh, dito mo muna man. Vlogger ini. Pinalayas kami ng ano? Wait lang, di pa nga umus yung gamit dito. Ay, yung bag mo Mar, iwan mo na yan dyan. Bigay mo na kay kuya. Kano ya? 50 na o ano? 50? Maraming salamat. Patinggan mo na. Oh. Hoy Mark dyan, dito. May aso. Ba't mo binitawan mo ng isa? Mark dyan. May aso. Sa. May aso. Dito muna may aso. Putik ka. Sige na. Sino dyan? Uy, akin yan. Wow, tilapia. Oh, kanin. Uy, may adobo. Akin na yan. Akin na yan. Wala na. Marmar, nauna na ako sa'yo ha. Akin na yung adobo. Baka kunin mo. Nay, bisaw nay. Bakit ang dami niyo pong alam tungkol sa bahay? Malaki ba ng speaker ah? May cellphone na si tata, may bago na. Ganyan lang style kay Marmar, Redmi. 3-4. Tong, inoging-ging. Pero pre, Umal na upal. sino kasama niya ano doon? Si Mark dyan. Doon sa Sway. Oh, God. Yan. Sige. Why, that's my sway. Tingnan mo na. Mine. Tingnan mo na saglit. It's my sway. Oh, nandito na kami mga kamaray kala nanay. Grabe ang hangin mga kamaray. Oh. Ba. Pumunta ata ako dito mga kamaray, hindi ata ito yung set. Ay, ito ata yun. Ay, ito nga yun. Baga-baga ron, baga-baga. Paring Mark dyan, shout out. Sway. Ulog ka. Ayos ang ano, upo, upo. Tara na, kain muna tayo na. Kain muna tayo. Ayaw mo kumain, bahala ka. Ayaw mo kumain? Wala man nangagaw ng suwi sa'yo dyan eh. Tara na, kain muna tayo, dali. Gutom na. No.
Bahala ka dyan. Kakain ako. Mga kore, thank you for watching at lagi dito ko na muna tatapusin ang video na to para meron tayong mga upload. Bye bye. Thank you for watching at lagi God bless. Peace out.